Hello mga ka-Thailander! Hello, what's up, yo? Hello guys. Morning gikan sa Thailand. Galing Thailand from KaThailander. Order ko sa kanya. So, pakita na akong pyesa after ani. So, eto na po guys. Ang head ko, original head from Aerox 155. Big valve. 1922. Stickers, piston ring. Ito po yung bore ko, 62mm. Charmos, ginamos. And yung cams ko. Grabe Boss Jonel. Kalat kayo, grabe ka murap. Grabe. Kapoy tanggal. Yabak. So, eto na po guys. Eto na po lahat yung set na binili ko. Para i-upgrade dyan sa Aerox. And thank you, KaThailander.